Yung mga kalingap, andito po kami ngayon sa bundok mga kalingap. Mangunguha po kami ng ng kawayan. Ano po. At buo na po yung bahay ni Lola Tina. At itong kawayan po ay kakailanganin namin. Pandagdag po. Mamaya po makikita nyo po yung yung bahay ni Lola Tina, mga kalingap. Ito po kasama natin si Cedric. Yan o. Yan, isa po. Ito po ay kakailanganin din sa lalagyan ng Marunong ka magbaak. Marunong na po ito. Ayan po. Kailanganin namin po yan. Nasa kita? Ayan, sinyog. Sa likod o. Si Cedric isang lang eh. Dalawang taga lang. Putol na. Maliit man siya hindi na. Paano malalaman yung pwede na? Ito, Ito, pwede ganito, naninilaw. Hindi pa yan. na? Ay, hindi pala ako marunong. Naninilaw. Pag naninilaw na, matigas na po, pwede nang kunin. Naninilaw. Mamaya po makikita natin yung bahay ni Lola Tina, buo na po. Malapit na yung sa nabi. Malapit na din yun. Matigas, no? Ano yan ay, yung mga buko. Okay yan, linis-linisang doon. Sige ako na. Ayan po, tulong-tulong po dito. Meron din po ditong kinakain. Nakakawayan. Nakain ka niyan, Sir Alvin? Ay, Yung wala. ano niyan? Mm. Kinakain po ba yan? Ay wala po, na matitigas na. Yung anong tawag doon? Labong. Labong, mga kalingap. Labong. Pag dito, lambong man ang tawag nila sa atin. Sa Tagalog, labong. Maganda yan, Sir Alvin. Na ano po? Ayan, ito yan. Ano? Ano yan? Ano pa po? Malambot pa po. Malambot pa. So hindi pala basta kukuha lang, no? Titingnan kung matigas talaga. Dapat ito talaga. Sige. Naano yan, Sir Alvin? Yung naliit yan ay. Ah, oo. Ano na Kumupupos. Yung nakupos. Dito din po nakuha yung mga bata ng ginagawa nilang sulpak. Dati dito kami ngayon kuruha. Ngayon kuruha kami. Sa ikot yan, Sir Alvin. Ayun o. Kawayan mo bro. Dito yan, lagay niyo yung ano dyan. Ay, maganda yan. Sukatin na natin. Ano? Malaki, eh. Pagka ganito talaga pati, ang dami nga. Ano, Sir Alvin? Oo. Kita kayo? Po mga kalingap, may dala tayong mga kawayan po ito gamit sa bahay ni Lola Tina. Mga produktong bundok lang po yung ginagamit namin. At si Cedric po ay marunong para may income din siya, mga kalingap. Po si Lola Tina. Lola, buo na yung bahay nyo. Malapit na. Anong nararamdaman mo, Lola, na nakikita mo nang hindi kami nagbibiro? Nasisiyan nga ako. Masaya ako
magkakabahay na akong maayos-ayos. Hindi kagaya nito ano. Mm. Nanguha kami ng ano, mga kawayan doon sa bundok. Mag-ibat yan. Magabit nga oh. Tingnan mo si Kuya Joel oh. Si ano, si Cedric. Ito na po mga kalingap yung bahay oh. Ayan. Medyo ano ito, pahawak daw Kuya Joel. Matibay po ito mga kalingap. Kahit po mga kalingap, bitinan mo ito. Matibay po. Yan po mga kalingap yung pinagawa nating bahay kasi hindi nila sarili yung lupa. Aga po makakatupad. Yan po ang pag... Hindi ko si Kuya kung magtupad sa aga. Ato ka dapat ito sa aga. Sayang din kung makakaiba. Ayan ako sa aga eh. Magic. Dafig mo yung ganun. Isa lang lang. Yun. Kaya tagay mo kaya. Saan? Yung maliit ang... Ha? Tagay mo dun. Dito na. Hindi, dito lang. Doon na pinabiyak mo. Sunodin mo lang. Nakasama. Ako na lang. Ako. Hawakan mo nga isa. Ako kaya ako na. Sige, sira din. Yan. Magawa rin to si Alvin ng kuboy. Wow. Yun. Tapos ang gagawin mo, ikaw magsasap-sap. Ano tatap? Kapakinitin mo. Yung ano. Ka. Ano, kaya na yan. Ano? Sige, bigyan mo. Sapsapin mo kuya. Kaya na sa pugit. Sapsapin mo. Sapsap. Ako daw, try ko muna para makita mo kuya. Parang bala na siya. Yun. Ayan. Black and black. Okay na to, no? Okay na yan. Basta wala na yung mga ano. Shoot. Marunong ang dyan. Uy. Marunong na sila dyan. Pili na mag-asawa. Marunong na maray. Pwede na mag-asawa ng ano. Tawa ng tatlo. Yung anong nanay? Tatlo. Grabe mo si nanay. Tatlo ang gustong ipaasawa kay Kuya Joel. Sabi nanay, ano yun? Muslim. Muslim ba yun? Muslim pa. Muslim pa pag-ano ng ano? Ang Muslim baga ano, kahit ilan. Basta kaya daw buhayin. Basta kayang buhayin.
lalagyan ng bahay. Yan. Kung kayang-kaya ni Kuya Joel, marunong gumawang bahay. Hop. Yan. Ganyan lang po pala mga kalingap. Ganyan lang pala mag ano ng ano. Matalim to ay ano sa gabi. Pag hindi mo pinano. May namatay na sa ganito. Sagado yung ano, yung pulso. Putol. Ay, kailangan. Pinga talaga sa pagagawa nito. Ano yun, Nay? Grabe naman si Nanay, nag-abala pa. May pamerienda po si Nanay ng mga saging. Talagang masustansya na yung ano mo, mga pinapakain mo sa amin. Maganda nga yan. Maganda po ano. Naliligayahan ka na, Nay, ano? Maligaya ng buhay ko. Kabahay na ako. Maayos-ayos. Ayan po. Magagaling pati. Magaling man yung mga paragawa natin. Nanay. Mabilis ano, mabilis kumuha. Mabilis kumilos. Matibay yung ano. Kapatalo na na, kaya na. Kaya na. Basic. Grabe, marunong ka din pala niyan, Lola. Ang galing mo naman, Lola. Marunong ka din pala mga gawin yan. Alam ko lahat ng trabaho. Marunong akong humagot ng abaka. Ay, grabe si Lola. Madaming talent. Marunong ako mag-uling. Isa akong maghanap buhay noon na namamatay asawa ko. Nung mamatay pala yung asawa mo, Lola, ikaw na lahat, no? Talagang... Dapat pa yan naiwanan na maliliit pa yan. Yung isang anak kong nasa Bisaya, sa kayan si bunso ko. Naiwanan ng asawa kong maliit pa. Kawawa na yun. Pero, ayun, Lola, yung mga anak mo, ano na, kamusta na sila? Ayos naman sila. Mga pamilya na doon? Kakabilib po si Lola, alam niya lahat ng gawaing bundok. Nakakalingap. Saan ka dito, Lola, gusto magkwarto? Sa bahay mo? Doon sa kabila doon. Kaliwa kanan? Kaliwa lang doon. Sa may parte kaliwa. Ikaw ang ano niyan, masusunod, Lola, kasi ikaw ang tutulog eh. Kung ano, ikaw kaliwa o kanan. Dito na si Cedric oh. Meron na pong ano si Cedric. Meron na. Ala, makakapag-akyat ka pa pala dyan. Yan na si Cedric po, nag-akyat na. Patibay ano. Kayang-kaya po yung tao sa ano. Huwag lang mahulugan tayo ng ano, ng martilyo. Yeah. Yan, yun na. Tatsumaya. Ay.
Kala mo Lola, biro-biro lang yung plano namin? Lola, kala mo biro-biro lang? Oo. Ay ngayon Lola, tingnan mo, ando na oh. Akyat na si Cedric. Ayan, Lola. Mga ano po ito, kahoy bundok po itong mga kinuha kasi malapit lang po yung mga kahoyan dito na ano, matitigas. Ayan na, si Lola na ang Oo, ano. alik yan. Halik ka dyan, ano. Kamburuku. Ayan na po. Dali ka dyan. Yan po yung talent ni Cedric, mga kalingap. Yan. Yan, ano lang po ito, low budget lang itong ano natin, paggawa, pero makakatulong po ito kay Lola sigurado. Kamusta na Lola ang pagtulog mo? Anong iniisip-isip mo pagtulog mo ngayon? Ha? Naisip ko itong bahay ko. Baka di ka makatulog Lola, kaya isip. Ano na, lalagyan natin ng aircon to, Lola? Ha? Aircon Lola, lagyan natin aircon. Air continue lang Lola. Sawali ang ano, dingding. Air continue yun. Ibig sabihin tuloy-tuloy yung hangin. Grabe po. Maganda ito pag ano, malagay po tayo dito ng sawali. Tsaka yung lutuan. Maganda yung lutuan dito Lola, no? Malayo po ito sa Kabiasnan. Talagang malayo-layo din yung mga nag-ano po kami, nag-exercise na yan, ni Kuya Joey. Talagang pawisan kami paghakot ng ano, ng mga ano, para mawala-wala yung ano namin, yung taba ba? Ano? Nanay? Para Hindi naman matabang masyado. para bumalik ang pagkapogi. Oo. Kaya. Ayan po, taga-abot po si ano. At, Dati ng pugi. dating pogi yan, si Lol. Sarong dangaw. Ano? Iyo. Kami na lang Lola. Pahinga ka, magbuhay doon niya ka ngayon Lola. Talagang ayaw ni Lolang papigil. Ang sabi ni Lola ay, Matapos ni Lola ang bahay niya. oo, ang sabi ni Lola pag di kumilos, patay na. Hindi kumilos. Pag hindi talaga nakilos, ay patay ang hindi nakilos ay. Ganda po ito mga kalinga, pagtapos na makikita po natin yung ano, yung ma-appreciate natin yung bahay na native, mga kalingap. At least hindi siya nababasa sa ulan. Matibay din naman po ito mga kalingap kahit ano, malakas yung bagyo dito kasi medyo ano siya ng kagubatan, pusod. Tsaka ano din po, hindi nila kanila yung lupa, kaya advisable po na ganitong bahay po yung paggawa natin. At ito po yung ano natin kasi wala pong sponsor na ano para sa pabahay. Tanging sa channel lang natin, medyo bumaba pa yung views natin, pero ito po at least makatulong tayo mga kalingap sa kababayan natin kagaya ni Lola. Yan. Masipag na Lola, pero linapin po natin. Kikita-kita na natin ang kagandahan pag ano ito, nalagyan na natin ng mga nakumpleto na yung mga gamit dito mga kalingap. May kawi. Yan po mga kalingap, tapos na yung isang side, may trusses na po. May nanay ay, si Lola, yumayaman na. Kakatotoo na po yung, ano, yung mga kalingap sa isang side naman po. Ganyan tara na sila ko. Tapos
na po dun sa isang side, dito naman po para sa bubong mga kalingap, para bilis lang po, parang biro-biro lang yung plano namin, pero ito na po mga kalingap, ganda po ito pag natapos. Kaya lagay mo nga ulit yung ano, yung apaka natin dito. Nay, mauna na kami, Nay. Oo. Maraming salamat. Oo, diyan ka na muna sa lumang bahay, ano? Oo. Malapit-lapit na. Malapit-lapit na ito, Nay. Diyan ka muna sa lumang bahay nyo. Excited ka na ba, Nay, dito? Oo. Okay, pwede ka na dito, Nay. Nako, Sige po, baka Nay. pag ulan, ulanan din ako. Oo, sige, Nay, mapaalam muna kami. Tatapusin namin ito, Nay, ha? Okay. Maraming salamat. Sige, mauna muna po kami, Nay. God bless po. Ayan mga kalingap, maraming salamat po sa panonood ng ating vlog today. Nais ko po magpasalamat kay Ma'am Evelyn. Nagpadala po siya ng 2,000 pesos para kay Lola. Maraming salamat po. God bless po sa inyong buhay. Maraming salamat po sa mga walang sawang nanonood ng ating vlog mga kalingap para sa ating kababayan. Mga charity vlog natin. Salamat po. At sa hindi pa po nakasubscribe sa channel natin, pasubscribe na po. Siyempre po sa Ama ng Kalingap, kay Kuya Val, kay Ate Edna, siyempre kay Kalingap Val. At sa miss ko din po mga Kalingap, pasubscribe na din po. Maraming pong salamat and God bless. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang iisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo.